Good day. Magka-unboxing tayo ngayon ng Pineng power bank na nabili ko nung sale sa Lazada. So dalawang item to. So tingnan ko lang muna yung yung isa. Tapos gagawa ko ng video ng isa pa. So yan. So na natin is siya Pineng power bank. So different power bank. So dalawa in order ko, isang 999 saka isang 920. Unahin natin tong 920. Okay. So iba siya iba na yung box niya at meron na siyang meron na siyang QR scan code. Test natin sa cellphone ko. So ayan, testing natin. So may mga lukot yung niya, box niya. So hindi siya fully sealed ng ng tape. Siguro sana naman okay siya. So ayan. So ayan. Ito yung 920 model PN-920, yan, light ion battery and LED flashlight. So yung mga capabilities niya. Ito yung description, yung serial. So i-test natin ngayon. Ito kasama yung Pineng USB cord. So micro USB siya pala. Ayun, meron siyang operation guide like yung nabili ko for usual yung operation instruction niya. So yan ang interface niya. So may curve siya at medyo magaan siya compare dun sa unang nabili ko. So ayan, 20,000 milliamp related output. So ayan, manufacture, and yung texture niya maganda, para siyang carbon fiber na magandang klase din. So ito yung niya, yung output niya. Ito yung in para sa pagcha-charge. Ito yung output na 1.0A and 2.1. So ito yung flashlight. So ito yung power. Bubuksan na natin siya. Okay. So 80%. So try natin. Ayun. Kung so 70%. Ayan siya, 70%. So try natin. Nasa 2 point ko siya sinaksak. 2.1. So ayan, 71 kagad. So saglit lang is 71 kagad. Okay siya sa 2.1. So try din natin yung yung 1.0.
So ayan, sa 1.0 yung gauge din niya is dyan din, lumitaw din siya. So nagcha-charge din. So napansin ko nabawasan agad siya ng 1%, 79%. So titignan ko yung ano siya, yung parang may problema yung nabili ko. Mabilis mag ano siya, mabilis siya maubos. Ayan. So i-observe ko muna siya. So ayan, babawas siya pero hindi pa rin ano. So malamang i-soli ko. Okay. So good day. In-observe ko siya ng ilang beses sa Huawei Nova, sa Snapcam, and may Vivo V3. So nung na-fully charge ko siya, okay naman siya. Naging okay siya. Unlike yung PN-999 na kulay puti na in-order ko sa Lazada is hindi talaga siya nagpa-function ng okay sa Huawei Nova. So eto, isaksak ko na isang quick review sa Huawei Nova. Isasaksak ko siya. Kasi sa PN99 pagkasaksak ko pa lang nagbabawas na siya eh. So eto, tingnan natin kung pagkasaksak natin is magbabawas. So ayan. Sako sa Huawei Nova. Yun kasi ang gamit kong camera sa pag-video nito. So ayan, nakasaksak na siya. So pagkatapos ng video nito, mag-skip ulit ko ng para sa Vivo V3 naman. Saka quick overview. So hindi ko na siya papalitan. So ayan, hindi naman siya nagbabawas. So try nyo rin. So skip na ako sa Nova. Good day. Na-observe ko tong Pineng. Nung pinull charge ko siya, tong Pineng 920. So, nung unang paggamit ko sa kanya, pag-unbox ko sa kanya, nagde-drain siya. Ayan. So, nung inobserbahan ko siya, nung na-fully charge ko siya, naging okay naman siya. So, nasubungan ko siya dito sa cellphone ko. Ayan. So, hindi ko na siya babalik dahil gumana naman siya ng maayos nung na-full charge. So, same as output sa una kong Pineng na ang full charge dito kasi is 7% ang mababawas eh. So, ganun siya. Ganun nga ang pagkabawas niya, naging 93%. So, ayan. So, quick review natin. Ito uli yung 2.1. Ito yung flashlight. Ito yung 1.0 output niya sa pag-charge. So, dito yung in niya ng 5 volts na pwedeng i-charge sa laptop or sa charger ng cellphone. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.